With much pride, I am presenting you the IVFC kids who were awarded in the first International Vedic Math competition, which was held last September 11, 2021. First one is Linzey, Magadia. Hello everyone, my name is Linzey S. Magadia from Guevara Elementary School. I am 10 years old. I live in Guevara, La Paz, Tarlac. Thank you Sir Edward for being a good mentor, inspiring to study hard and dream big. And thank you IVFC family. Sabi mo nga po Sir, walang hihinto hanggat walang hinto. Sir Edward, thank you so much. Kaya mga kids, join na kayo sa IVFC Free Math Tutorial by Sir Edward Agdepa. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ginang Rizalin S. Magadia. Lubos na nagpapasalamat sa I Volunteer for Filipino Children IVFC na kung saan ang aming mentor ay si Sir Edward Agdepa. Ako nga po pala ay taga La Paz, Tarlac. At Sir Edward, maraming salamat po sa inyong pagtatyagang pagtuturo sa aming mga anak. Ang sabi niyo nga sa aking anak na walang hihinto hanggat walang ginto. Kaya sir, ito na nga po ang first Vedic Mathematics Olympiad na kung saan may 11 countries ang nag-compete at napabilang po si Linzey na makakuha ng Gold Award nang dahil po sa inyo yan sir. Kaya maraming salamat po. Join na po kayo sa IVFC Free Math Online Tutorial ni Sir Edward Agdepa. Malaking bagay po ito, lalong-lalo na po ngayon, panahon ng pandemic. Meron na po kaming mahigit 1 taon. Patuloy po kaming nag-aaral ang aming mga anak at nanonood sa kanyang YouTube channel, Edward Agdepa po. I-follow nyo lang po yon. Magandang exercises po ng mga bata, lalong-lalo na yung sa mga gustong makipag-compete sa mga international. Kaya Sir Edward, malaking bagay po ang advocacy ninyo sa IVFC. Maraming salamat po at naway marami pa po kayong matulungan ng mga bata at maturuan. Maraming salamat po. Stay safe always po and we love you. God bless po Sir Edward. Now, let's call the other winners. Sandra Joseph Gaan of Valencia City, Bukidnon, bronze medal. Philip Sid Oniga of Los Baños, Laguna, bronze medal. John Lemuel Zapuanta of Caloocan, silver medal. Kathleen Stevan of La Paz, Tarlac, silver medal. Ethan Way Blanco of Capas, Tarlac, silver medal. Ray Matthew Democrito of Lipa, Batangas, silver medal. Another silver goes to Tommy Stephen Sarmiento of Los Baños. Laura J. Andrade of Lipa, Batangas, gold medal. Another gold for Elijah James Sumat of Capas, Tarlac. Gold for Linzey Magadia. The last but not the least, the top one in junior category, Zach Harvey Gordula. IVFC kids, congratulations! Ipagpatuloy ang nasimulan at huwag hihinto habang walang ginto.